yung gustong laging nagiging number one? Sino dito yung gusto laging siya yung bida-bida? Sino dito yung ayaw nalalamangan siya ng iba? Number one. Actually, tayo mga Pinoy, yan yung gusto natin laging mangyari. Gusto natin bida-bida tayo, nasa number one tayo. Gusto natin makamit natin lahat ng mga medalya, lahat ng mga trophy, lahat ng mga magaganda. Oo, pero what if number one tayo, Pilipinas, sa pinaka mahusay mang-scam? Actually, number one nga tayo. Di ba dati may study na ang Pilipinas, pasok siya sa top 5 na gumagamit ng internet, ganon. Tapos ang Pilipinas, pasok sa top 5 na sobrang bagal ng internet, ganon. So ngayon po, ang bago naman nating kinapanalo ay, eto number one tayo sa e-shopping scam rankings in Asia. Di ba nakakatuwa yun? yung mga mambubudol, number one po tayo dahil sa inyo dito sa Pilipinas. Sa buong Asia. Hindi ito nakita ko lang. So, according sa 2023 Asia Scam Report by the Cybercrime Investigation and Coordinating Center, ang sabi po dito, ang Pilipinas po ang may pinakamataas among the 11 Asian countries na may pinakamataas nga na bilang or porsyento ng malulupit sa e-shopping scam. So, ayun. Grabe yung vulnerabilities natin, no? Madali tayong magpapaniwala. Masyado tayong funny. As in, funny walain. So, gusto ko lang sabihin sa inyo na ang dami talaga ding nabibiktima dito sa Pilipinas. At ang daming nambibiktima dahil maraming ang mga anga-anga. Eto example na lang. Recently, nagtingin-tingin ako ng mga presyuhan ng mga luggages sa Facebook. Tapos ngayon, ang lumalabas, kasi syempre, di ba, naapektuhan yung algorithm mo, depende sa kung anong activity mo sa social media account mo. So ngayon, ang lumalabas sa feed ko sa Facebook, puro mga luggages. Tapos, meron doon na lumabas sa feed ko na sponsored siya. So meaning, nagbayad yung mismong Facebook account na yun para lumabas siya sa feed mo. So, ang lumabas po doon, yung mga na-confiscate daw sa NAIA o sa terminal na mga luggages or mga hindi nakiklaim, ibinibenta. Sabi ko, imposibleng mangyari to na may ibinibenta mga unclaimed baggages. Sabi ko, kung sino man yung mga nag-deposit doon or nag-entertain nung idea na yon, malamang sa malamang na scam na yon. Dami kong nakita na parang nagtatanong kung how much, nagtatanong kung saan, nagtatanong, ang daming mga itinatanong. Tapos nagre-reply naman actively yung mismong page. Tapos nung chinek ko yung page, konti lang naman yung likers. So mag-iingat po kayo sa ganun na hindi po porke nag-appear po siya sa social media ninyo at saka enticing siya. So meaning, parang good to be true. O kaya parang, uy, magandang negosyo to. Uy, ang mura nito. Hindi po ibig sabihin nun, legit na iyon. So, dapat mag-double check ka. Parang yung tao lang na nagsabi sa'yo ng mahal kita. Hindi porke sinabihan ka niyan, ikaw lang yan mag-isa. Hindi mo alam, naka-group message pala kayo. Send to many pala yarn. O, ganun. So yun lang naman, paalala po ni DJ Raketera bilang number 1 po ang Pilipinas sa e-shopping scam. Yung rate po natin dito napakataas. Naway hindi po tayo magpa-scam, hindi po tayo magpabudol, hindi po tayo mag-click ng mga kung ano-anong link at higit sa lahat, hindi po tayo magpaniwala sa mga too good to be true. Because again, if it's too good to be true, then it is not true.
Naniniwala ba kayo doon? Ako lang yata yung good to be true but it's true. Wow! Ang lakas niyang raketera na yan. Oo naman. 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At kapiling ng babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. Yep, that's me, your Baza Princess, DJ Rocky Terra. And today, Tuesday, isa na naman panibagong secret file ang aking babasyahin. Kaya naman pakilakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo ay ibibigay ko na po ang patikham ng DJ Rocky's Secret File. Inayawan niya ako dahil sa religion niya. Actually, marami akong mga nalamang magkakarelasyon na naghiwalay ng dahil sa mga pinaniniwalaan sa buhay. Kasi kapag hindi kayo shared values, hindi kayo shared ng principles, magkakaroon talaga ng conflict yung relationship. So yung iba umiiwas na sa ganun. Yung iba naman talagang kino-conquer kung ano man yung differences nila and they wanna meet dun sa gitna. That's why they're working it out. May mga ganong klaseng tao. Pero depende sa tao kung ilalaban niya ba yung pagmamahal niya, kung yung pagmamahal niya ba is greater than his or her religion, or hindi kaya. Well, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. And I'm sure yung nakikinig ngayon na kaibigan ni Mr. Mark Glenn Aguirre na mga taga Mariano Marcos. Ayan. Sure ako na talagang abangan nila yan mamaya. And by the way yung Batch 93, 30-year celebration nila sa School Ground of Mariano Marcos. Sa December 16 na po yan, alas 4 na ng hapon hanggang alas 12 ng madaling araw. And for more info, just contact Lynn Fernandez at 096730955547. So ayan po sa mga taga Mariano Marcos Memorial High School, magkita-kita kayo sa December 16. Ako, invite nyo ba ako dyan as your host? Charot. Hostess. Charot. Anyway, BRB as in Bathroom Break, yourself, me DJ Rocky, and you're listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupit, manggapang sa kakalsadan. 90.7 Love Radio, this is, or up next pala, is DJ Rocky's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.